Doubles? Hindi. Mix? Good di ba? Sabi mo eh.
Je, di ba maglalaro ka Sabado? Saturday? Umaga, di ba? Hindi ko alam. Umaga yun, morning. Sige, sige. May extra ka dyan? Extra. 100. Bayarin mo na Sabado. Total, we're close naman. Malis na kasi sila bukas. Makakagigil. 100? Oo, bayarin mo na sa Sabado. Gusto nyo lang magpakatagos.
Score na yan, 4-1, 3-1. Hey!
Yes, back there.